Good morning guys. Ayun, kalalabas lang ni Daddy tsaka ni Groot para nilakad. Tapos ako na prepare ko na yung pagkain nila. Ayun. Yung tira ito kagabi, yung ulam. Ayun, tapos niref ko and then ininit ko na lang ngayon. Tapos mamaya naman hapon ako magluluto. Bato na ako para mamayang gabing pagkain nila. Ouch! Aray ko to! Masakit to! Tom-tom! Good morning, Tom-tom! Tom-tom! Ayun. Tapos, mag-ano muna kami, mag-breakfast muna kami or mag-lunch. O kami umalis papuntang check-up ni Tom-tom. Kung alam kung dalhin ko pa ba yan doon. Dalhin ko pa ba? Kasi yung mukhang okay naman eh. Medyo mahal kasi yung doon eh. Yung check-up, 600 agad guys. Yung tingin pa lang. Pero okay lang para malaman natin kung okay na ba talaga siya. Ayan. Makulit na siya. So, ayun. Happy Friday. Ow! Poknat! Si Poknat ang magandang maganda ang balahibo. Napaka-pino guys. Na-imagine nyo ba dati or naalala nyo before na oy! No. Ang linggit niya lang na para kala mo din na mabubuhay, diba? Puro siya balat na lang talaga siya. Tapos puro sugat. Puro garapata. Ouch! Poknat! Tapos ngayon ang ganda-ganda ng balat niya, parang carpet yung kalambot. Ang pino-pino. Sa lahat ng aso dito, si Poknat yung maganda yung balahibo. Napaka-pino. Pero lang sa niya kasi na nagkabukol siya, 'di ba, yung mga black sa skin niya. Yun lang problema niya. Pero yung yung balahibo yung napakaganda talaga. Parang yun parang carpet. Tuwang-tuwa nga dyan si Daddy. Ouch! Nagahinihiwas-hiwas si Daddy. Napaka-pino. Ow! Sila Groot makapal na ano ba yun? Basta makapal na nakakatusok. Tsaka si Maggie pala, pino ang ni Maggie din. Ow! Ang kulit naman ay. Kahabulan na naman eh. So ayan, tulog pa si Chris. Pinadaster ko yung kagabi kasi nasasaktan sa short. So yun, mahimbing ang tulog niya. Prepare muna ako ng breakfast. Nagsaing pa lang kasi ako eh. Kasi nuna ko yun sa dog. Ano bang breakfast natin? Ang bilis ng deliver nung in-order ko sa online. Yung pang pants na pang workout. Nakita ko kasi kay sa video ni Michelle D. So yun ang nagamit niya. So ayun, maganda daw kasi matitriple yung yung pag-burn ng fats. Tingnan natin. Kung totoo ba. Ang bilis. 2 days lang ata. Or, tama. Pang 2 day, second day ngayon. Nandito na. Ayan. Wish ko lang magkasya to. Nanghula lang ako ng size eh. Ay, maganda nga, Daddy. Sabi sa'yo eh. Oh. Nakapal. Parang spandex na na pinagpatong-patong na In fairness. Ayan, for 2,200 pesos. Ay, shucks. Yun lang. Mukhang hindi magkakasya to. Patay tayo. Maliit ata. Ha? Bakit sa'yo? Sa akin nga di magkakasya. Sa'yo pa. Hindi ito. Oh my gosh. Lagi okay yan. Sige. Yan ako nga. Wait lang guys. Sukat ko lang. Sakto pala guys. Ayun. Kala ko Kaso parang napipi yung ko. Yung wet packs ko. Yeah. Ako pa. Ganda. Ay! Gano'n ko pala pet So, ayun. Hanggang siya. Sa puson. Kasi laki ng puson ko yun. Ito na yun. Parang buntis na Yay! Kaya kasi ang gasto sa gasto sa damit. Diyos ko. So, bumili kami ni Daddy ng
mga pang-workout din kahapon sa Toby's. Ayun, maaga kami pumunta ng MOA. So, siya, dapat pinapa-order ko din ng ganito. Ayun, no, maganda talaga siya, guys. So, hindi mainit sa, sa balat yung tela. Ayan. Ano say sa akin? Diba may chart nga doon? Chart. So, hindi siya umorder. So, ako na lang. Kaya, Ano yan? tutu. Yung ganyan. Mas mura to. So, na din, supporter din sa kanya. Ito is, kano to? 1932. 1933, ganun. Yan. Ano lang to, parang short. Ayan, supporter sa kanya. Ayaw niyang magsuot ng yung pinaka-supporter. Yan na lang daw. Tapos, wait, i-haul lang natin para may vlog naman tayo. Kaloka. Tapos, eto. Ay, ba't ganyan? Balik ko yung ating. Ayan. Then, etong short. Ayan. 2 for 1,000. Ayan. Ayan. Sale. Nag-sale kasi yung yung Toby's eh. Bumili ako ng dalawa. Ayan. Size small din. Maganda yung niya, yung fit niya sa sa puwet. Ayan. Ayan siya. Hindi masyadong fit na napipit-pit talaga. So, mayroon para sa aking tambok na puwet. Naks. Tambok daw. Ayan. 2,4. Ah, hindi. 2,4. Ano pala siya? 2,4,1,299. Focus. Ayan. 2,4,1,299. Anong brand ba to? Equip. Tapos maganda rin yung niya, yung tela niya. Madaling labhan. Hand wash lang tapos sampay. Yun. Para may pagpalit-palitin na kami kasi ayun nga, magasto sa damit. Tapos ito 2,4,1,229 din nata to. 2,4,999 naman to, guys. Ayan, yung damit. Ayan. Equip din. Yan, pang terno doon. Diba? Siniseryoso namin ang sorry. Tapos isang kulay dilaw. Gusto ko sana puti, kaso wala na eh. Ito na lang dilaw. Cute naman din ang dilaw. Then, of course, Rico. Itong sports bra. Ito, magkano ba to? 600 each. So, 1 to dalawa. Ayan. Para yung ating boobs na maliit. Protect. Ayan. Dalawa din. Para may salitan lang din. And then, last is itong ni Daddy. Ang hilig niya sa mga ganito. Iba-ibang university. At ngayon naman, Adamson yung kinuha niya. Kompleto ka na ba dito? Wala pang San Beda, San Sebastian, Letran, tsaka National University. Tangi, U-up lang yun eh. Oo nga, lahat yan. Eh, di naman yun eh. Oy, Colleges kasama na yan. yun eh. Colleges na yun. Kasama yun, Munggon. Hindi kasama sa U-up yun, no? Yung San Beda, tsaka Oy, kasama, di ka nanonood, no? Hello! Hello! UAAP ako, no? Hindi kasama yun. Kaloka ka. Ateneo, Adamson, Lasal, UE, NU. Arellano, di kasama yun sa UAP. Tigas ng ulo mo. Oo nga, pero di kasama sa UAAP yun. Ang kulitin mo. Kainis. So, ayun nga. Ayun. Magkano ba this? USD. 625. USD kasama yun. Wala ka pa nun? Wala. Growling Tigers. So, yun lang, guys. Yung mga nabili namin yesterday. Ayan. May pang na kami. Molly. Para pag pumunta doon, naka-ganito na. Naka-attire na. And then, yung susuot pa uwi is pantulog na. Para pagdating sa bahay, diretso tulog. Kasi sarap doon. Sarap mag-shower. Maligamgam. Tapos, ang lakas pa ng tubig, diba? So, ayun. May dala na rin kaming sabon, shampoo, kung anik-anik. Kaya, na lang. So, ayun lang, maligo lang ako kasi ang kati na ng ng ulo ko. Pag sa stress din ata to, nagkakabalakubak ako. Alerts. Kaya, bumili ako kahapon din ng ng Nizoral, yung shampoo. Kasi pag yun ang ginagamit ko, nawawala. Kaso, kailangan at least once a week meron akong maintenance noon, hindi ako nakabili ng extra.
So, tinubuan na naman ako ng mga as in flaky talaga siya guys, kadiri, ang lalaki niya, umaangat siya. So ayun, buti na yung dandruff lang, hindi yung pimples ang tumutubo sa akin ngayon. Okay na sa akin. Kaso medyo nakakairita kasi makati siya. So anyway, paligo na nga para madala na si Tom Tom sa vet. Hi guys, pupunta na kami sa sa vet. Ayan. Hindi mo lang ako nakapaglagay tuloy sa mukha ko ng powder or lip tint. Kaya lang yan. Tom-tom. Ayan, tapos pinaliguan ko muna yung mga dogs. Pwera kay Groot na natira kasi ang sakit na ng katawan ko. Sakit na ng braso ko. Tapos wala na rin tubig. Kaya yung mga maliliit lang ang napaliguan ko. Ang gano'n ko pala ako. Tom-tom! Bango-bango yun si Tom Tom. Mga Tom Tom. Frogs. Ewan ko lang kung resetahan pa to ng sa niya. Baka x-ray ulit to. Titingnan yung heart. Again. Tumatik yung kamay niya. Twitching pa rin ang problema. Pero other than that, wala naman guys. Lakas kumain to tapos masigla. Tapos na check up niya guys, follow up. Ayan, ito sa pet hospital. Ayun, inano ulit siya, kinuha na ng dugo para sa yung antibodies, para ma-check kung nadaanan niya ba talaga yung yung distemper, kasi baka daw malakas naman yung niya. Ano ba yun? Nakalimutan. So ayun, kaya hindi ma-detect kung may distemper nga kasi nakadalawang negative. Kaya yung pina-check ko pa rin para masigurado. Tapos B-complex pa rin siya for 2 months. Ayun. Ano pa? Medyo mahal lang yung yung test, 1.5. Pero na para mapanatag ng kalooban natin. No, Tom-tom. Binilang ko na sila ng ayan yung niya. Oh, bebe. Chocolate daw to. Chocolate na pandog. Wee! Sarap. Chocolate. Drops. Baita. Diyan ka na lang Tapos, alas 3 na dati. Alas 4 naman nagsasara yung BPI, di ba? Update ako ng ng info, tapos kunin ko yung panibagong ATM, yung may mga yung may chip na. Okay na magulo, diyan ka na lang Tom-tom. Meron pa lang akong viewer na taga rito. Sorry, hindi na kita na-replyan kasi natabunan na yung yung comments mo. Yun. Hindi kami natuloy kahapon ngayon, tapos hindi na rin ako nag-message, nakakahiya So ayun, dito na si Tom-tom, pauwi na kami. Taga dito daw siya sa Greenwoods. Hindi tayo kasi naiwan lang si Chris. Nakatihaya lang doon sa sa kamay. Nakalabas ang kanyang toy-toy. Nagbili na lang ng ilan daw ng pagkain. Chow fan. Chowking. Wait lang, Tonton. Uy, magkaroon pala kayo ni ni Tonton tsaka ni Tonton. Di mo na nga. Excuse me Tom. Tom. Yan. O, dyan ka. Yan. Yan. Ganyan ka lang. Kaninang niya ligalit. Nakakaloka. Sinilid ko nga sa bag ko. Naman to guys, maluwag. Tapos dun siya pa ikot-ikot sa loob. Naluluka ako. O, dyan ka na lang O, yan ka na naman. Sisilid kita sa bag. Sige ka. O, yan. Yan na nga. Naman tayo. Tom-tom Mahal Tom-tom Sa 2 balik namin, na kami Naka 5,000 na kami kay Tom-tom. Okay lang yun, mami. Okay lang yun. Lago naman ako
ano na, next week siguro yung ibang aso naman doon para sa anti-rabies naman. Ano pa, vaccine ang update lang. So, ayan. Bye-bye guys. Uwi na kami guys. Yabang. Yabang. Ibang yan. Bagong ligo yan. Na. Ano na, Tom-Tom? Hindi ka na pakalin dyan, Tom-Tom. Ayun. Dito kami sa kanto ng Mercedes Avenue. May nakita ko Infinity kanina. Buwi lang kami tapos tinapay. Yun si Kuya. Lalaki yung kopya. Ayun o. Pandi monggo. Tsaka mantaw. Ito ba yun? Spanish bread. Kain tayo. Ayan. Para-paraan na lang guys. Gutom na kami. Wala pa kami. Guys, aray ko! Sakit talaga ng katawan ko, daddy. My gosh, absent muna ako mamaya. Hindi. O, plastic ko. Plastic mo to? Gagi. Kakain ka, diba? Tom-Tom! Muna sa mga drive na tayo. Sige. Halika na, Tom-Tom. Dito ka. Alam ko, manghihingi ka, Tom-Tom eh. Let's go! We're home na, guys. Ang bigat yata ng mata ko today. Baka nalalaglag niyo yung pilik mata ko. Charot. As if naman na yung pilik mata. O, yun ang pula ng face ko. Pinagat na naman ako ng ano. Tsaka ma-owel na. So, ayun ang oras na mag-aalas 6 na. Nagluluto na lang ako ng ano, ng hapunan. Ayun, para pag alis namin, makakain ng, kasi mag-aalas 6 na eh. Parang, ouch! Wait lang. Sabi ko kay daddy, absent muna kami ngayon kasi sobrang sakit talaga guys. Nandito ko. Kahapon wala akong tawag dito. Wala kaming one-on-one on trainer kasi may ano daw siya, may regular siya na tinuturuan din tuwing TTHS. So, ayun. Sabi ko, yes. Okay lang po kasi sobrang sakit ng katawan ko. Pero pumunta pa rin kami doon kahapon. Nag-stretch lang ako. Nag-treadmill. Tapos yung para sa bike. And then, pinag-squat niya lang ako. So, ayun. Para daw mainat-inat yung mga ano. Kaso parang lumala. Sabi ko kay daddy, pass na muna. Kaso sabi niya, kailangan ituloy mo yan. Kasi nagre-react na yung ano, yung mga muscles mo. Kapag ni-rest mo yan, babalik ka na naman sa wala. So, sige, gora tayo. Yan. Ayun nga, magpiprito lang ako ng ano, ng alyempo. Binabad ko na siya kanina bago kami umalis nung pina-check up namin si Atong. Tapos, nag-iihaw lang ako nung ano, nung Japanese na talong. Lalagyan ko ng toyo, tsaka kalamansi. Ayan, medyo pahirapan lang ang pag-ihaw kasi bilugan siya. Hindi siya makatayo. Ayan. Pero 2 piraso lang yun, guys. Oops. Yan. Puwet pang ano, medyo na ano pa. Matigas-tigas pa. Hirap pag wala talagang ano, ihawan. Para-paraan na lang yan. Nakikita nyo ba? Madilim na. Ayan. Ayan. Nagsaing na rin ako. Gusto ko sana mag-ano ng gulay. Mag-isa. Kaso wala na kaming oras na naman. Gusto kong ipahinga na muna ng konti yung katawan ko. Kaso makakapagpahinga ka ba na ito lagay na to? Na di tumatayo itong anong to. Talong na to. Loka. Bahala ka nga dyan. Tapos ito na yung sa dog. Ayan. Yummers. Ready na lang yung rice nila. Struggle is real talaga guys sa pag-iihaw. Ayan. Hinati ko na lang siya kasi sobrang laki niya. Makapal. Hindi na hindi naluluto yung loob. So, hinati ko na siya para yung gitna niya or yung pinakalaman niya sa gitna is maluto. Masarap kasi ito eh. Napakita ko na to. Yung kumain kami sa bukid. Yung niluto ni Nene tsaka ni Papa na ensaladang talong. Ayan. Perfect kasi ito sa ihaw. Gusto ko nga sana ihawin din to kaso wala naman akong grill eh. Ayan yung binabad ko. Ayan. Siguro yan ako na lang. Parito na lang. Bala ko nga bumili ng electric na grill. Kaso nakabili ako nun dati sa sa Don Carlos pa kami sa Lazada. Wala, sira. Bilis na sira. So, sayang yung pera. So, ano kayang pwede? Bawal kasi mag-ihaw. Yung sa uling dito. Bawal. Dahil bawal. Hindi naman sobrang dami katulad ng sa sa ibang
apartment or condo. Kaso, syempre kasi, ano to, mamaya may tumalsik na yung mga baga, di ba? Mag-cause ng sunog. Suog na lang. Mahirap. Ayun. Perfect yung kanyang pagkakaluto, guys. Yan. So, durugin lang siya natin. Tapos, lalagyan ng, oops, medyo matigas yung gitna. Ay, hindi. May buto kasi. Maganda nito yung seedless talaga. Pero, sayang yan. Huwag na rin tanggalin. Sarap kasi kapag kaihaw at yung, ano yung lasa ng, ano, yung medyo sunog-sunog talaga. Diba? Perfect. Tapos, karagyan lang natin yan ng kalamansi, toyo, at saka sibuyas. So, pakita ko sa inyo finished product. Ito na guys, ayan, toyo lang, tsaka kalamansi, tapos red onion, pwede ding white, tapos ano, 4 na siling labuyo, napakaanghang daw sabi ni Daddy. Turok, yummers natin. Sarap magmukbang, no? Hindi na ako nakakapag-vlog na kung makain. Actually, a lot of holes hanging there. I'm fighting. I got it till I hope I got this one shot in them. As you can see, I'm still recovering from the injury. So to be my arm today, Nagat na yung ano, welcome my brother. yung chili. Pero, sarap. Manamis-namis yung ano, yung talong. Ay, ganun. Dagdagan ko pa ng ano, ng kalamansi kasi may tamis akong lalasahan. Hindi ako nag-add ng ano, ng sugar. Siguro sa talong yun. So, masarap na ito is yung asim-asim, yung alat-alat. Add lang tayo ng kalamansi. Tapos na guys, ang aming session for tonight. Hi, colors. Pasang-pasa yung ano, yung panty ko. Nakakatawa tong pants na to. Literal guys, as in, kasi nagwiwi muna ako bago lumabas ng gym. Akala mo nilublob ako sa swimming pool sa sobrang basa ng underwear ko. So ayun sa bahay na lang kayo mag-shower. Mag-hot hot. Team, tatamang mo. Oo. Meron ba sa likod? Oo. Ayun, tapos sabi pala ni Miss Aiki, tinanong niya ako, ano kinakain niyo ma'am after workout? Sabi ko, wala. Tulog na, tubig. Sabi niya, ay, dapat kumain kayo ng something na may protein, ganun, or protein, mga taho, or soya milk, yata, ganun. Para daw mag-build yung ang cute nung nung instructor ko. Ang liit na babae lang, pero ang lakas, grabe. Tapos ang lumanay magsalita, no? Minsan inaano ko pa lumalapit pa ako sa kanya para marinig ko siya. Ito ba? So, ay, sarap tulog na naman ito. Bukas pala yung concert dyan eh. Oh, si Ed Sheeran. Oh, ano? Saan? Dalawa kanan? Doon pa, dulo pa. Kanan. Bibim, haro. Ay! Yung ni baby. Yung tawag dito, binilin niya. Bilhin na natin yan. Uy! Alam, umilalim pa siya, oh. Palalabasin na saan si Paknet. Kasi, grabe guys, ang sakit niyang ang sakit niyang mga labit kapag gusto niya na lumabas pag giniginaw na siya. Ang sakit niyang mga labit. Nakakaloka. Kala mo maton eh. Anyway, ayun. Ayun na si Groot. Ay, sino ba yun? Si Tom, tsaka si Yung, ayan. Mga sabit-sabit to kono namin, no? So, ayan, bukas 1 PM yung namin, guys. Yung punta namin sa gym kasi may concert si Ed Sheeran daw. So, baka wala kami maparkan kinagabihan, kaya gana lang namin. So, yun. See you tomorrow. Good night. Good night, Daddy. Night, everybody. Ang sakit na katawan ko. Poknat! Labas ka na, baby. Dali na. Para di mo na ako istorbohin mamaya. Loko ka.